Yan guys, nandito tayo sa National Museum of Anthropology of the Philippines. Yan guys, nandito tayo ngayon sa entrance sa likod. Ayan guys, makikita natin ngayon yung mga sino ng gamit ng ating mga ninuno o yung artifacts and relics. Yan guys. Dito naman nakikita natin yung sisidlan ng ating mga katutubo na namatay noong unang panahon. Yan guys. Nandito tayo ngayon sa lobby ng Anthropology Museum. Guys, ito naman yung mga ginagamit na ating mga katutubong Muslim sa pagtugtog at paghimig ng musika. Yan guys. Yan, sa part na to naman guys, makikita natin yung mga katutubong itas natin at yung mga gamit na ginamit nila noong unang panahon sa pangangaso para sa kanilang pagkain araw-araw. Ito naman guys, yung mga gamit sa paghahabi. Yan. Anitos from Baguio. Yan guys, tapos tayo sa ating second stop. Ngayon, last stop natin, tara, mukbang tayo sa Viking sa MOA, Mall of Asia. Tara. We are with Tete. Hotdog. Dito tayo ngayon sa may dulo ng MOA. Yan. Dito sa may tabi ng dagat. Yan. Andiyan si Teddy. Hi Teddy, how are you? Yan guys. Dito tayo sa Vikings. Tara guys, pasok tayo sa loob. It's time to eat. Let's go, let's go, let's go. Yan guys, may mga ready-made dish na. Kaya dito sa ito, pwede ka rin pa-ihaw, pa-grill, pa-steam, steak. Yan guys, marami pipilian dito sa Vikings. Yan. May mga fried akong fried. Yan. Guys, ang daming pagpipili ang ditong pagkain. Siguro na basta pagpasalo dito sa Viking talaga mabubusog kayo. Kailangan laking kain na para pag tira nyo, yan, mabubusog talaga kayo. Yan. Meron tayong mga salads, may mga nuts, may mga appetizer, yan.
Dito naman sa side na to guys, marami kayong pagpipili ang klase ng pasta. Yan. And then, dito sa side na to, marami ring klase kayo na pagpipilian na pizza. Yan. And then, sa side na to, yan, pwede kayo magpa-luto. Yan, meron tayong oyster. Wow! May tuna belly. Wow! Yan guys, may churros dito naman sa side na to. At iba't ibang klase na slice ng cake. Talagang, sarap guys. Yan, meron din sila mga wow. Cupcakes, different kinds of cupcakes. Yan. Dami guys, madami kayong pagpipilian pagkain dito. Yan, meron silang dippings ng ice cream. Yan, may part ng fruits guys. Yan, mga kakanin, meron silang puto, meron silang yan, mga sarap guys. And meron sa pito, meron silang halo-halo. And dito sa kabilang side ito guys, pag sa dami niyong pagpipili ang juice na fresh talaga na juice. Yan. Dito man guys sa part na to, yan, mamimili ka ng iba't ibang klaseng siopaw. Yan. Yan. Dito rin makikita yung mga dim sum, yan. Dami kong pipilian. Different kind of kinds. Asian cuisine. Ang dami guys. Sa bike. Wow! Wow! Dito naman tayo. Yan, dito naman guys sa part na to yung mga sushi tsaka maki. Wow! Look at that guys. Wow! Shrimp. Wow! Yan. Tempura guys, ang daming tempura, ang daming tempura, ang daming pagpipilang ramen and soups guys. Yan. Sarap pumunta guys dito sa Viking, talagang sulit kayo. Yan, Cantonese cooking naman dito sa part na to guys. Sulit na sulit guys. Ang sarap nung natikman natin kaninang chicken skin nila. Ang sarap. And then iba pang dish, masarap din guys. Yan, meron silang inihaw din. And then yung soup nila, masarap. Ayan dito naman sa part na to, iba't ibang klaseng dippings, iba't ibang klaseng ham, bacon, cheese, iba't ibang klaseng cheese, iba't ibang klaseng nuts. Yan, meron din tayong iba't ibang dippings para sa ating chips. Yan, kung gusto mo mag-chips. Yan, meron tayong salsas. Guys, ang sarap talaga dito sa Vikings. Yan, guys, tayo, iba't ibang klase ng ham, cheese, nuts, dippings, and iba't ibang klaseng bread rolls, guys. Sarap. Punta na kayo dito. Try nyo. And then sa part na to guys, yan, kayo mamimilit gagawa ng sarili nyong salad. Ang dami nyong pili ang ingredients para sa salad ninyo guys. Yan. Diba? Tanyo naman, ang ganda. Ang dami talagang pagpipilian.
para makagawa kayo ng sarili nyong salad, guys. Salmon. Anong damit ko salmon? Nalataan ako dyan? Ano, di mo kinakain yan? Go. Kim. Guys, ang sarap kumain dito sa Vikings. Ang daming pagpipilian, guys. Sarap. Guys, ang sarap kumain dito sa Vikings. Ang daming pagpipilian, guys. Sarap.
Dito, Kim. Kim. Pwede pa naman edit yung post mo, pwede na gana, hindi mo mawala ng like. Yan mga kapanggala. Tapos na naman isang araw natin biyahe paggala. Guys, maraming salamat sa pagsama, panonood, pagtakinig at pagsubaybay dito sa ating vlog sa biyahe ni Walute. Hanggang sa muli. Bye-bye! Ganda. Mabato siya doon.